As a rider, kung gusto mo talagang makatipid, ang unang bagay na dapat mong gawin ay aralin kung paano matutunan yung mga basic maintenance ng motor mo. Specially sa mga big bike dahil nowadays kasi mahal na ang labor ng mga ganitong motor kaya kung hindi malalim ang bulsa mo, e eh siguradong iindahin mo ang gastusin nito. Isipin mo na lang, yung simpleng pag-change oil pa lang nito, e eh pumapalo na agad sa 2,000 to 4,000 yung labor. Depende pa yan sa shop na pupuntahan mo. Well I know naman yung iba sa inyo e natatakot syempre baka kung ano pa ang magalaw nyo sa inyong mga motor at imbis na maayos e baka masira nyo pa. Kaya nga yung iba e nagbabayad na lang para iwas abala na din. Pero sa case ko na medyo kapos ang budget e pinilit ko talagang matutunan yung mga ganitong bagay dahil mahirap nang kitain ang pera sa ngayon. Actually itong oil at air filter pa lang e nasa 4,000 na ang nagagastos ko. Kaya sabi ko, sisikapin ko talagang aralin ang mga basic maintenance ng motor ko. Dahil bukod sa makakasave ako ng pera, eh di hamak na lamang ka pa rin talaga sa ibang rider pag alam mo kung paano kalikutin ang motor mo. Bali, ang gagawin natin ngayon kay Toothless ay papalitan natin ng bagong engine oil at bagong oil filter. Siyempre, pati yung kanyang air filter na rin, eh papalitan na natin ng bago para mas maganda ang pasok ng hangin nito. First, kailangan muna natin siyang isampas sa padakstan para mas maging madali yung pagsasaayos natin dito. Pagkatapos, kailangan naman natin tanggalin yung kanyang underbelly para mas maging madali yung pag-access natin sa kanyang oil drain plug. Bali may bolt ka lang na makikita dito at kailangan mo lang siyang i-unscrew ng socket wrench. Pero bago mo tanggalin, make sure na nakaabang na yung lalagyan ng used oil mo para hindi kumalat. Actually, tining na tining na sa ilalim yung oil nito kasi one week ko siyang hindi nagamit. Mas maganda kung ganun ang gagawin nyo para nasa baba na lahat yung oil ng makina nito. Pagkatapos, let it sit lang for a few minutes hanggang sa mawala na yung tulo. While waiting, sunod ko namang titirahin ay yung kanyang air filter para ma-maximize na natin ang ating time. Medyo maduguduguto kasi kailangan ko pang tanggalin ang ibabaw ng tanki nito para ma-access natin yung kanyang air box. Bago mo nga ito matanggal, eh kailangan mo nga din munang baklasin yung upuan nito. Bali may tig dalawang bolts lang ito sa magkabilang gilid. Pagkatapos, pwede na nating i-unscrew yung mga bolts sa tangke nito. After kong magawa yon, nagulat ako dahil it turned out na plastic lang pala yung nakikita kong tangke sa labas nito at nasa pinakaloob pa pala yung kanyang fuel tank. Pero nagsisimula pa lang ang kalbaryo ko dahil marami nga akong nakikitang mga sakit ng wiring sa ibabaw ng airbox nito. Eto pa naman ang kinakatakot ko, baka kasi mamaya magkamali ako ng hugot at pagpapasok, hindi pa naman ako magaling sa mga ganitong bagay. Hehe. <laughs> Pero ang kagandahan naman sa motor ko na to e eh may kulay yung kanyang mga sakit. Kaya madali mong ma-identify agad kung anong kapartner nitong plug. Alright, ayan, hugot na lahat. Ang next step naman, e eh, kailangan natin i-unscrew yung mga turnilyon ng airbox nito para matanggal natin yung takip. Pagkatapos, ayan, makikita na natin yung kanyang air filter. Buti na lang, nagpalit na rin ako nito kasi as you can see naman, oh, punong-puno na ng alikabok. Buti na lang, umorder na rin talaga ako ng bagong air filter. Kailangan lang natin itong i-unscrew para mabaklas yung lumang air filter tapos ilalagay na natin itong bago at ayan, okay na. After makabit, pwede na natin ulit ibalik yung kanyang tangke. Eh. Madali lang naman yon, mag-reverse back ka lang sa ginawa mo kanina. Ibalik mo lang yung mga hinugot mong socket at tornilyo at ayan, all goods na ulit. Ngayon, mabalik naman tayo sa oil at dahil wala nang natulo dito, pwede na natin isara yung drain plug nito at salina ng bagong oil. After niyang masara, isasalpak ko muna tong bagong oil filter. Bali, lalagyan ko muna siya ng konting oil sa loob para pag in-start ko na, eh may laman na agad. Bali pang street pala yung oil na isasalin ko dito. Reminder lang ha, huwag kayong gagamit ng racing na oil, lalo na kung ipang -da daily nyo naman yung motor nyo. Kasi nasusunog ito at kapag nangyari yon, mawawala na sa tamang balanse eh, yung level ng oil ng engine nyo. Pag nangyari kasi yon, pwedeng mag-overheat ang motor nyo, kaya dapat pang street lang yung gagamitin nyo. Ayan, ayos na, balik na lang natin yung underbelly niya. Pagkatapos ng buong proseso, dadalin ko lang to sa labas para ipastart siya. Nang sa ganon, e eh, mag-circulate yung oil sa loob ng makina niya. Tsaka para matesting ko na rin kung hindi ba palpak yung ginawa ko. Okay mga kuys, no? testing na natin kung hindi ba palpak yung ginawa nating change oil. And palit filter, no? ko ako, ah. Siya, no, At ayun, as you can see naman, all goods na siya dahil napa-start ko naman. Masaya nga ako dahil successful ang first DIY maintenance ko sa aking big bike. Malaking achievement na rin yon as a rider. Bukod sa nakasave na ako ng pera, eh natuto pa ako. Soon, itatry ko pang kalikutin yung ibang parte ng motor ko and I hope na makabisado ko pa yung iba pang specs nito. I highly recommended talaga na pag-aralan nyo din kung paano ba kalikutin yung mga motor nyo kasi mas madali na siyang matutunan sa ngayon dahil may mga YouTube tutorial na. Tsaka at least pag nagka-aberya na kayo sa mga long rides nyo, eh hindi na kayo zero knowledge. Yun, I hope na gustuhan nyo ang video ko na to. Make sure na i-share at i-hit yung like button dahil napakalaking tulong na sa akin yan. So paano? Kita-kits na lang sa next vlog.